Hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, gagawa ako ng sushi. Ayan, para sa mga Japanese food lover again. Japanese food na naman tayo. Japanese recipe. Gagawa ako ng luncheon meat sushi. At lalagyan natin siya ng egg. So, madali lang siyang gawin. At super mura lang siya. Very affordable kung bibili kayo ng mga ingredients. At super easy lang siya. At super sarap. Try ito guys. So, ituturo ko sa inyo kung paano paggawa. Ito ay para sa mga hindi pa nakakaalam. So, stay tuned guys and keep on watching. I will show you the ingredients. So, yan ang ingredients natin guys. Kailangan natin ng seaweed nori. Ayan. Ang gamit ko brown rice. You can use the white rice. Of course, kailangan natin ng luncheon meat. At gawa tayo ng scrambled egg, mayonnaise, at vinegar. Ayan. This is not a sponsored video guys. I bought everything in here. Binili ko lahat siya.
So guys, ito na ang ating Japanese sushi, luncheon meat, and egg, scrambled egg. So, shout out kay Mika-chan, ang pamangking kong nasa Japan. Yan, ito na ang request mo, ang sushi. So, yan. Thank you for watching, guys. So, keep safe everyone. Gawa na kayo sushi. Madali lang siya. Super mura pa at super sarap pa. Bye everyone. Mwah, mwah, mwah. Hugs to all. Keep safe everyone. See ya.